Gayam lakay. Paikot mo man sa electric fan, nagpudot. Paikot mo Hindi na paikutin. Pinag matamtamaan. Ayan, paikutin matamaan. Araray! Ayaw, di ba? Pekas lada tao dyan. Sapay-ompay nila kay mo. Hello lakay. Ampay ayan mo, umawid ka man tani. Kasla dati umararabayan ito yung nagtatakaw. Wen, adan sa jilikod ti drum. Sapay naggalas ti rupa na ni. Kasla labakas. Nagpangit nga talaga. Kasla lang kapre, nagnisit. Adi sa niya, dadyan tilikodan ti drum. Dun sa pa igigam na. Nagpangit nga talaga ti tsura na. Nakabukbutang. Yan. Ay naapaw. Siyak ato'y bakay. Ay naapaw, naguyawang. Istigilong na to yan. I-surprise ka pa'y kumakay. Yeah. Nagngisit kan tumad. Ayaw, di ba? O kalma, ikaw ay maniwala, sapagkat sa Diyos nagmumula ang pagpapala. Ang pahay papanamanay, napan ka man makimaritisay. May kamutin tamar maritis lata ti among kanyakon. Sana man nagpalista ti tupad. Nagpalista tito pad. Ang pahay bakay, muna kaya tay tagalista.